ang top secret mo? Meron po akong ex. Actually, hanggang ngayon, gusto niya pa rin na nakikita kami. And pareho na kaming may partners, may asawa na, may mga anak na kami. Actually, nangyari siya thrice, nakukonsensya na ako. Pero siya, hindi niya iniisip yung pamilya niya. Pero ako, may doubt pa din ako sa sarili ko na bakit ko yung ginagawa. Mahal naman ako ng asawa ko. Sumakay siya ng barko, tapos ilang taon bumalik siya, nagparamdam ulit hanggang sa namimiss ko din siya. At lagi niya sinasabi sa akin na hindi niya makita sa asawa niya yung ako. Gusto niya iwanan yung wife niya, pero ako ayoko po. Kasi mahal ko din yung asawa ko. Ayoko yung dumating yung time na baka mamaya mahuli kami. Ayoko rin po ng pahihiyan. Kapag niyayakan nito ulit ng ex mo na makipagkita sa kanya at may mangyari ulit sa inyo, papayag ka pa rin ba? Hindi na po. Iba na kasi po yung mga gusto niya. Gusto niya yung mga extreme, which is ayoko. Ano tong extreme na to? Gusto niya ba na may mag-roller coaster kayo? Ganyan? Yes. Ang dami niya pong kondisyon. Tapos ang gagawin niya sa akin is parang ano ka na, ito pera, ganito, bibigay ko to sa'yo, ganito, ganyan. Basta gusto kong makipagkita ka lang sa akin. Parang iba na yung dating ko sa'yo. Hindi na yung gusto mo. Babayaran mo ako para lang may mangyari sa atin. Parang ako hindi ko po kinakaya. Parang ginagawa mo ako, kumbaga sa pangit man po pakinggan, parang ginagawa mo akong puta. Okay lang ba na maging kaibigan ang ex? Okay lang ba na makipagkaibigan kay ex? Ang mga sumagot ng oo, bakit? At sa mga hindi, ay, alam na this, pangit. Oo, pag hindi yung sagot mo, na hindi na dapat makipagbalikan, hindi pala makipagbalikan, makipagkaibigan sa ex, pangit. Pangit yung pagmumuka, pangit yung ugali, pangit yung naging relasyon ninyo, pangit yung pagtatapos ninyong dalawa. O kaya naman, may pangit na pinalit sa'yo. Charot! Uy, darot! Pero kung makipagkaibigan, malamang okay yung hiwalayan ninyo. O baka naman, meron pa talagang lihim na pagmamahal sa isa't isa. Pero sabi nga nila, depende sa sitwasyon at sa kung paano mo haharapin ang nararamdaman mo. Nakadepende ang iyong pakikipagkaibigan sa ex mo. Dahil may mga bagay na dapat isaalang-alang bago ka tuluyang makipagkaibigan sa ex mo. Your emotional state, yung healthy boundaries, yung layo ninyo sa isa't isa kasi kapag malapit, may tendency mapagpalit mo yung present mo dun sa ex mo at balikan mo. Tsaka kung may asawa ka na, pamilya na, ay no na ang ex unless nasa isang barkada kayo at hindi mapipigilan na merong communication kay ex. Or mas maganda kung kilala ng partner mo yung ex mo at alam niya yung galawan ninyong dalawa. Kasi kapag may tinatago ka, ibig sabihin may ginagawa kang mali. Oo, bakit ka magtatago kung wala ka namang ginagawang mali? Bakit mo hinahide yung conversation ninyo ng ex mo kung alam mo namang nasa tama ka? Yung mga nag-hide na mga message dyan ng ex nila, alam na this. And of course, kabisyo, yung respeto. Yung respeto mo hindi lang sa sarili mo, kundi sa current partner mo, current relationship mo, sa pamilya. Pamilyang meron ka. Yan yung dapat mga mamayani sa iyo. Basta wala kayong natatapakan at nabebetray, naloloko na tao, walang masama sa pagiging magkaibigan ng dating magkaibigan.
Pero paano mo malalaman kung hindi na talaga dapat makipagkaibigan sa ex? Kapag nauuwi sa I miss you. Kita tayo mamaya. Tapos nag-check enjoy na. Yan yung mga no na. Tsaka baka mamaya, kapag binalikan mo yung ex mo kabisyo, paglingon mo, boom, wala ka ng mga kaibigan. Charot with a lot. Halot? Anong halot? Harot! Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Mas gugustuhin ko pang mamatay kesa makasama ang asawa ko habang buhay. Ay, grabe naman yung mga salitang yun. Mas gugustuhin mo nang mamatay kesa makasama yung asawa mo habang buhay. Bakit naman? Alam mo, kapag ang isang tao nasabi yung linyang yun sa buhay niya, ibig sabihin, grabe. Grabe ang pinagdaraanan niya sa piling ng kanyang asawa. Ano kayang klaseng impyerno ang pinagdaraanan ng isang tao sa piling ng kanyang asawa para masabi niya ang ganong klaseng linya? Sige nga, tingin ka ngayon sa asawa mo, kabisyo. Anong gusto mo? Mamatay ka na lang o makasama yung katabi mo habang buhay? Okay, kaya mo pa naman magtiis. So, maganda yan. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling mo ang inyong Basa Princess DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Hira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.